nararapat i-extend sa nangangailangan sa pamamagitan ng pagkilos. Dito na nga po nagagampanan sa ICO. Wow. Hearing all those feedbacks, no, G, Tama. parang nakaka-overwhelm po na meron umangat sa mga community, halos umangat ang mga communities na under ng Integrated Community Organizing Program, no? So sige, sa inyong karanasan, paano nakatulong ang pagiging organisado upang mas mabilis na matugunan ang mga pangangailangan ng inyong mga pamayanan? Sa amin po, malaking factor po ang pagiging organisado dahil nagkakaroon ng malinaw na sistema ang bawat tungkulin kapag organisado ang isang komunidad. Alam ng bawat isa ang kani-kanilang responsibilidad. Kapag may problema, nagiging mabilis ang daloy ng komunikasyon at alam na kung paano ito masusolusyonan. Yeah. Through these organized communities, kaagad po tukoy na po ang nang sakop kung sino ang nangangailangan, ilan mula sa mga informasyon po ng mga contact person ng bawat community. Oh, yun, G. Kaya ganun add ko lang. Parang ganun ka-unique, no, ang programa ng SACOP, ang Integrated Community Organizing. Ganun siya naiiba, no, sa mga ibang programa na mga dole out ganyan. So pang long term, nakikita mo talaga yung long term effect ng Integrated Community Organizing Program ng SACOP. Yes, G. Sige. So ano naman po ang pinakamalaking hamon na hinarap ninyo bilang isang grupo, no? At paano niyo po ito nalampasan? Ang pinakamalaking hamon na hinarap ng kalasag ay yung kawalan ng interes ng miyembro sa organisasyon. Hindi kasi maiwasan na may kanya-kanyang prioridad ang bawat isa. Minsan nagkakaroon ng hindi pagkakaunawahan at nagiging sanhi ito ng pagkawatak-watak ng grupo. Ngunit dahil sa tulong po ng SACOP at sa pamamagitan ng bukas na komunikasyon at pagpapaliwanag at sa isang layunin, ay nalampasan naman po namin ang malaking hamon sa grupo. So kawalan ng interest po, no? Tapos Ayun po ang in time kasi nakita natin yun, no, Tama, Gio, opo. sa ating mga evaluations every year with them. Okay, sa Sige. amin naman po, Ma'am Doris, noon pong nag-pandemic, kung saan ang mga sarili po namin ay nabalot ng takot, pangamba at alinlangan. Pero dahil nga po sa tinataglay namin ang aming pangalan na nagkakaisang kababaihan, through communication, dahil po nung panahon po ng pandemic, hindi kaila sa ating lahat, nandun po ang takot, no? Dahil uso na po ang mga cellphone. Actually po mayroon po sa miyembro namin na dalawang na nagkaroon po ng epekto ng COVID, no. So doon po sa aming through communication nagkaroon po nakapag-produce po kami ng tulong doon sa aming miyembro na yon na naepektuhan ng COVID-19. Yeah. So, matanong ko, ilang years na ba ang ating organisasyon? Ang NKBI po, ma'am, ay 11 years. 11 years na. 2015 po nang ma-register natin sa SEC. 2015. Oh, sabay po ang Opo, halos. halos sabay po ang kalasag, no, ang kababaihan laban sa. Sige. Siguro gusto natin ring pakinggan, no, kung paano hinubog ng SACOP ang inyong kakayahan na mamuno at magdesisyon para sa ikabubuti ng nakakarami. Alam ko malaking maganda ang kwento, no, ni Ate Cap, kung kasi nakilala ka namin dati na walang kumpiyansa sa sarili. walang kumpiyansa sa sarili. Sinabi talaga ni Ate Cap yan. Nung nakilala namin siya nung una, nag-umpisa ang SACOP, housewife po tayo. No? So, napaka yatang pakinggan kung paano ka nahubog, Ate Cap, para mamuno at magdesisyon para sa iyong barangay. Sa pamamagitan po ng pagbibigay ng SACOP ng mga training, kagaya po ng COB training, nauubog po ang aming kakayahang mamuno at magdesisyon na may malasakit at pananagutan. Inuuna ang kapakanan ng nakararami kesa sa sariling pangangailangan. At yun po yung ko sa SACOP. Ngayon po, dahil sabi ko nga po nawalan ako ng kumpiyansa sa sarili. Ngayon po, dahil yung pagpasok ko po sa organisasyon sa SACOP,
nagamit ko din po bilang ngayon na isang public servant. Yes, ang galing do. Sige, Ate Ason. Kami naman po, dumaan kami sa isang modular na training na ibinigay ng sakop ng libre. Halos pati po ng mga transportation expenses noon, ma'am. Sinasagot ng sakop, no? Mayroon nga pong nagsabi noon nung time na kami ay nagtitraining na they took up that course na almost matrikula sila ng almost 60,000. Samantalang kami, napakaswerte namin na nabigyan kami ng ganong klase ng training na libre lang. Pati po pamasahe talagang sagot ng sakop, no? Yun po ang humubog sa aming kaalaman, maging sa aming mga puso na dagdagan ng pagnanais na makatulong sa kapwa sa pamamagitan ng volunteerismo. Yeah. Para din additional para sa mga nakikinig, mayroon tayong community organizing volunteers training. Ito po ay binibigay, kasama po ito sa package ng Integrated Community Organizing Program, no, na binibigay natin sa mga leaders natin sa mga assisted communities natin. So totoo yung sabi ni Ate Ason na ito ay yung mga social workers katulad ni Gio, pinapag-aralan yan. Isang semester yan, ang community organizing. Pero sa sakop, may stages of development kasi ang ating community organizing. So nung nakita na pwede nang iwanan ang mga communities, we have to train leaders para sila na mismo ang umantabay, ginagawa yung dapat role ng mga staff ng community organizer ng sakop. So it took us almost 1 year, no? Oo, 1 year ang pag-train talaga sa kanila at ngayon hubog na sila. Salamat naman sa feedback na nahubog kayo at nakikita namin na yung iba nasa barangay, no? Nagsiserve sa barangay na dati lang sila. Plain housewife. Yeah, oo, or nandun sa nakikipag-meeting lang pero ngayon silang nangunguna, no, halos. So, yung iba halos napunta lahat kayo sa public service, no? Oo. May lakas ng loob na humarap sa mga tao. Yes. So, yun, nakakatuwa yun. Sige, G. And also po kasi, add ko lang kasi personally witness din po ako, no? Kung a witness ako kung paano sila mamuno, no? Nakita ko kung paano sila magdesisyon, no? Every time po kasi na may COV meeting kami, ganyan. So nakikita ko bawat nagre-report sila sa sakop, nakikita ko kung gaano sila katindig, no? Gaano sila kagaling mamuno at magdesisyon para sa kanilang grupo. Yan. So, sa aspeto naman po ng kabuhayan at pagunlad, paano naging seed of hope ang pag-oorganisa sa inyong pang-araw-araw na buhay? When we say seed of hope, no, yung parang binhi ng pag-asa. Sige. Sa aspeto naman po ng kabuhayan at pag-unlad, naging tunay na seed of hope dahil nagbigay ito ng direksyon at nagkaroon ng sama-samang lakas upang umangat ang bawat isa. Sa pamamagitan po ng organisasyon, natuto po kaming bumuo ng isang proyekto. Yeah. Kagaya po ng nakapagpagawa po kami ng isang public CR. Wow. Nakita niyo po Opo. ng mundo Yes. sa aming komunidad. At dahil din po sa pinagsama-samang lakas, puhunan at kahalaman, nakakapagbigay din po kami ng konting tulong sa mga mag-aaral po dun sa aming baryo. Oh, yeah. Oo, may po kayo, no? Yung sa elementary scholars. Yes. Sa amin naman po, sa pamamagitan po ng mga programa ng samahan, tulad po ng espiritual, nahuhubog po ang mga miyembro namin sa aspeto ng espiritual dahil kami po ay nagkakaroon ng BEC. Dati po, yung iba hindi mahilig magsimba. Ngayon po, nakapagsisimba. And then, they attend novenas, the Holy Rosary, ganun po. So, sabi nga po, sa pagiging paghubog nila, Ma'am Do and Sir Gio, doon ko po nakita na may lumalim ang kanilang pananampalataya dahil ang sabi nga po doon sa Mateo 6:33, seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. So, mayroon din po kaming health and environment. Sa health and environment, health is wealth, sabi nga po. Kaya mayroon kaming programa sa pangkalusugan na kung saan po mayroon nag-check up sa amin monthly na doktor na isang foundation.
At sa environment po, natuto po ang aming mga kasapian sa pagmamalasakit sa kapaligiran. Mayroon din po kaming programa sa edukasyon kung saan ang mga scholar po namin ay nanggagaling sa ng sakop sa SEAP. And then mayroon din po kaming sa livelihood naman po, yung loaning namin naging malaking tulong dun sa nakapagsimula po ma'am sila sa through that loaning, nakapag-put up po sila ng mga even small business po. Oh, Lawen Energy. Napakaganda po. Oo, they went far beyond what we expected. Oo. So siguro sa mga karanasan nito na nagbigay ng binhi ng pag-asa para sa mga komunidad na hindi pa organisado, bakit kaya mahalaga na magkaroon ng aktibong pakikilahok ang bawat miyembro sa halip na umasa na lang sa mga leaders? Mahalaga po ang pakikilahok ng bawat miyembro sa isang komunidad. Kasi po ang tunay na pagunlad ay hindi nakasalalay sa iisang leader lamang. Opo. Kundi sa sama-samang pagkilos ng lahat. Sa pagkakaroon po ng mas maraming ideya at mas mapapabilis po ang progreso ng isang komunidad. Yeah. Kasi po ma'am, kung sa ganyang sitwasyon, sa ganyang kalalagayan, ramdam po ng mga kasapian, ng mga miyembro na sila ay they belong. Opo. At ramdam nilang mayroon po silang matibay na nasasandigan. Yeah. LG. Kaya napakahalaga talaga na ang isang komunidad ay organisado, no? Para maging aware, tama nga sabi, no? Maging aware yung mga tao sa kakayahan ng kanilang komunidad, no? Para maging mas mapabuti pa ito, tama. Ang galing po Miss Doris, no? Ito po talaga ang diwa ng sakop. Sabi nga po sa isang quote, no, hindi lang tayo give a man a fish, no? Rather we are also helping and teaching them how to fish. Para po magpatuloy at merong sustainability ang kaginhawahan. Yan. Tama yun, no, G? Ito ang diwa ng Social Action Center of Pampanga o SACOP. Isang buhay na hindi solo-solo, kundi salo-salo. At bago natin ituloy ang kwentuhan, pakinggan muna natin ang ilang awitin at paalala. Magbabalik pa po ang Alay Kapwa Radiothon 2026, Sulong Padayon. Magrasyang panahon ning Kwaresma kakaluguran kang Kristo. Paganakanan ning kasalpantayanan tamo kaniting panahon, ing idake tamo ing grasyang tatanggapan tamo, lalo na karingkya katamong kapatad alakwas mangailangan. Kanita, ring dapat tamong kabanalan, mulila, king dapat kayapan. Kaugnay na niti, ing Social Action Center of Pampanga Incorporated o mas kilala tamo kingaw sa SACOP, ing social service arm ning kakatamong Archdiocese, gampanane ing metong a radiothon para king alay kapwa ang makitemang sulong padayon, pananagutan ng pagbabago, pag-asa ng Pilipino. Iti pakiramdaman niya king Bright FM 91.9 balang Miyerkules alas 9 ning abak king mabilog a panahon ning Kwaresma. Dinganggang donasyon na matipon mirasla king Alay Kapwa program. Ing Alay Kapwa, metong yang paralan, banadake tala naman karing kapatad alakwas mangailangan, ding grasyang tatanggapan tamo king bi, lalo na ngening panahon ning Kwaresma. Karing may ngalabasan na panahon, ing Alay Kapwa, meging dalan niya banso panlaring kalulu lalo na retang miapektuan karing kalamidad. Antimurin, manibatan la naman kaniti ring babiyeta mong kasaupan para king scholarship, health and medical assistance at king disaster and emergency response. Kanakanta mo abusal ding miyayaliwang kapagsubukan, ing Ginoo, meging maganakaya kaya katamo. Panamdaman da sana iti ding kapatad tamo, ding lakwas sa mga ilangan, kapamilatan na ning kaya pantamo karela. Inipuin kaya kayong talasuyo, Reverend Father Justin Gatus, ing Director ning Social Action Center of Pampanga Incorporated o SACOP, managkat kaya kayong makiyabe migunam at makiramdam, king Alay Kapwa Radiothon 2026. Pakibalu
Inuwantala ring turuning banal na kapulungan Katolika, amantabe king kakatamong pamibiyebya Kristiyano, kaniting kasulungsungan na panahon. Ang katanda kayo pong makiramdam king kwentuhang Katoliko, balang alas 12 ng hugto hanggang alauna ng gatpanapon, Martes hanggang Biyernes, keniking radyo na po ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Ini po, Reverend Father Ramon V. Torres, ing Assistant Director ng Archdiocese Commission on Catechesis at ing Parochial Vicar na po ng Santa Rita de Casia Paris, king Poblacion, Balen, Santa Rita. Ingamano ning Ginoo antiyang sulu amakyabe king paglakad tamo at salayang saslag king kekatamong daralanan. Agkatanda kayong makiramdam king barkadahan kay Kristo. Ban pigunaman niya ing ebanghelyo ning Aldo at kilalanan laring santo at santa amakatud kaniti. Balang alas 6 hanggang alas 7 ning bengi, Lunes hanggang Biyernes, Kenny King Radio ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At tayo po ay nagbabalik sa Alay Kapwa Regiathon 2026. No? Salamat po sa patuloy na pagtutok sa parteng ito. Hihimayin naman natin ang mga isyong panlipunan na kinakaharap ng ating mga komunidad. No, siguro po, ang unang tanong ko, bilang isang organisadong komunidad, paano kayo tumutugon sa mga sign of the times o ang mga napapanahong issue tulad ng baha at climate change? Dapat po ito ay nakaplano at magkaroon ng sama-samang pagkilos. Tulad po ng paghahanda kung sakaling dumating po yung kalamidad. Kagaya po ng pagtatanim ng mga puno at paglilinis po ng kapaligiran, lalong-lalo na po yung mga baradong kanal. Okay, siyempre naman po, safety first. Rika nga, makikinig sa sektor na nagbibigay ng babala at sumunod sa inyaatas, lalo na kapag ang lugar mo ay talagang delikado. If we need to na lumikas, sumunod na lamang po. Ang sakop po, may involvement po dito. Nagbibigay po sila ng mga trainings, ng mga seminars regarding po sa mga kalamidad. Yan po isang nakatulong. Then na i-inform o nagkakaroon po ng knowledge ng mga tao, lalo na po sa kasapian namin. Dahil may mga pinapa-attend po kami doon sa mga trainings na yun ng AUF. So doon po nagkakaroon ng kaalaman kung ano yung nauunang dapat gawin. Sa, alang-alang po sa kaligtasan ng bawat isa. Yeah. So kanina kasi, G, no, nung tinanong mo kung kumusta, kung ano ang current na kalagayan, nabanggit ni Ate Cap, no, yung high tide o pagbaha kahit si Ate Ason. So usapang flood control projects tayo niyan, no. So paano tinitiyak ng inyong komunidad na ang mga proyekto ng gobyerno ay tunay na pabor sa mahihirap at hindi makakasama sa kalikasan? Sa pamamagitan po ng pakikipag-ugnayan sa mga tao, kailangan pong makilahok ang mga tao sa pagpupulong upang maipahayag ang kanilang saloobin at alamin kung ito bang ginagawa nilang proyekto ay makakatulong sa mga mahihirap at hindi makakasama sa kalikasan. Kailangan po kasi dito ang masusing pagpaplano at konsultasyon bago isagawa ang kanilang proyekto. So nakakaroon po talaga ng konsultasyon sa ibaba, Lalo na po sa grassroots, part po nun, bago po nila gawin yung isang proyekto po doon sa amin. Tinatanong po nila kami kung ito ba ay nararapat o makakatulong po ba sa amin. That's good pala, no? Ganun po talaga dapat. Oo, no? Kinukuhanan din po nila kami ng suggestion kasi like yung sa mga dahan po. Opo. Tinatanong po nila kami kung ano po yung level ng tubig. Oh. Pero para sa akin po, speaking of flood control, issue ng flood control, dati po tiwala kami na nasa maayos na pamamalakad ang flood control at pabor sa mahihirap. Dahil po sa mga nabunyag na katiwalian, ang masasabi ko, mas matindi pa palang sandata ng pang-hold up ang ballpen. No? Kaysa doon sa gumamit ng patalim. Yeah. Simpleng sandata nila pero napakatindi po ng epekto sa mga lalo na po sa mga mahihirap.
Yung pagpirma po, sandata ng ballpen, yun po yung tinutukan nyo, no? Ay, tinutukoy nyo, Ate Ason, yung pagpirma sa Pirma. Pirma lang, pero nakita nyo naman po kung gaano karaming kalaking pera ang nabunyag na sorry for this, nakukurakot. Nakukurakot, opo. That was very, no? Tsaka madami din kurakot, equivalent to madaming buhay ang nasisira. Yes, yes, Ang kabuhayan, buhay, ganyan po. Sige, G. Kaya, so sa ano naman po, pagdating naman po sa pagkikipagtulungan sa lokal na pamahalaan, paano po kayo bilang grupo nakikipag-coordinate sa kanila para maipaabot ang inyong mga concerns po? Okay po. Dahil po kami ay isang organisadong samahan na nakarehistro sa SEC sa tulong ng SACOP, kami po ay accredited sa Sangguniang Bayan ng Masantol. Kami po ay nabigyan ng pagkakataon maging miyembro ng Lupon bilang mga CSO. Nagkakaroon po kami ng mga boses na ipaabot ang aming mga concern at suggestion. Yan, ang galing, no? Oo pala, para sa kaalaman ng nakarami, itong mga organized groups natin sa mga or are accredited by the local government units ng Masantol, po? Opo, pwede din po kasi nakapag-request kung gusto mo pong project, 'di ba, Ate Ason? Yeah. Katulad po ng nasabi ni Captet, no? Accredited po ang aming mga samahan sa CSO, tinatawag na CSO, no, sa Sangguniang Bayan ng Masantol. So doon po parang even the smallest unit po ng mga samahan ay nagkakaroon po ng boses. Katulad po ma'am nung may experience po kami na nung may bottom up budgeting pa po, nakaranas po kami na makaparty doon sa kumbaga po sa Kalamay. Opo. May party-party po. Nakaranas po kami doon nung po namin yung aming health center. Yes. Kami po ang nag-propose ng health center na yun. So nakaparty po kami ng budget doon. So sa ngayon po since nga po kami, accredited nga po kami ng CSO, nalagay naman po ang aming i-divide po nila into local board. So nandun po kami sa school board ngayon. Sa school board. School board. Ang balibago po. Ang samahan ng Sagrada Sa po sila sa MDRR. Sa Disaster. MDRR. sa disaster, Sa po. disaster po ang So, kalasag. nakakatuwa, no, kung lahat sana ng mga local government units talaga i-involve ang nasa barangays. So kasi doon totoong nakikita ang totoong kalagayan ng isang pamayanan. At ang kagandahan pa po nun, ma'am, halimbawa may livelihood po Yes. sa munisipyo. Ang mga organisasyon po ang nauuna. ang nauuna Oo. po. So yun talaga, kailangan talaga yata natin, G, na maghanap pa or sana may ma-recommend pa na community Oo. kasi yung mga opportunity po na ganyan, no, mas nakakatulong pa po sa ating komunidad. Yeah. So, in relation to that, paano naman ninyo isinasabuhay ang pananagutan sa pagbabago? Kanina na natin, no, maraming pagbabago sa mga komunidad. Kapag nakakakita kayo ng mga pagsubok sa ating bansa o sa inyong komunidad? Nagsisimula po kami sa aming mga sarili. Sinasabuhay po namin ang pananagutan sa pagbabago sa pamamagitan po ng pagiging responsable at pakikilahok sa mga usapin sa aming komunidad. Katulad din po ma'am ng sinasabi niya, we must be accountable, magsimula sa ating sarili and then maging responsible. At kung may panawagan po ang mga, lalo na po sa simbahan, since ako po nabibilang doon sa mga nagtatrabaho ng sa simbahan, so nakikiisa po sa panawagan ng simbahan, sa mga prayer rally, ganun po. Yes. Napaka-importante talaga, G, ang active participation, no, na sa lahat ng usapin, lalo na kung nakakaapekto sa sarili, sa pamilya at lalong-lalo na sa komunidad, no? G. So sa gitna naman po ng mga malaking proyekto sa infrastruktura, paano ninyo ipinaglalaban ng iyong boses upang hindi mainsan tabi ang karapatan ng mga pamilya sa inyong komunidad? Sa pamamagitan po ng mapagmatsyag at sa aktibong pakikilahok
sa mga proseso po ng pagpapasya, ay tinitiyak po namin na maririnig ang mga boses namin, lalo na po yung mga apektadong pamilya. Yeah. Sa amin naman po, since yun nga pong sa CSO, na nandun po yung binibigyan kami ng, parang binibigyan po kami ng chance na makilahok dun sa, lalo na po sa mga mga barangay assembly. Ay, So opo. parang kami po yung nagmamasid na pwede namin tapikin o paalalahanan ng mga nanunungkulan. Meron po kaming boses doon sa aming community na kung saan alam naming makakatulong sa ikasusulong nila. Yeah. So, ano pa rin, no? Mapagmatsyag, no? Active participation, yun talaga ang pinaka, key para magkaroon ng pagbabago, no? So siguro po, ano ang inyong mensahe sa mga kasama natin sa mga communities para mas mapalalim pang ating pagkakaisa at pakikialam para makamit natin ang inaasam natin na kaginhawaan kahit sa maliit at simpleng paraan lamang. Ate Siguro Kap. po ang mensahe ko po ay ipagpatuloy lang po natin ang ating nasimulan, maging mapagmatsyag po tayo at iparating ang ating mga boses sa mga kinauukulan. Katulad po ng nasabi ni Kap, patuloy na pakikisa sa mga programa, activities ng grupo, tumangkilik sa mga dapat ipatupad. Yun, so pakikiisa at walang sawang pagmamatsyag at partisipasyon. G? Ano naman po ang mensahe nyo sa ating mga kababayan tungkol sa kahalagaan ng sulong padayon na ang pagbangon ay hindi lang sa pisikal, kundi pagbangon din para sa ating dangal at karapatan? Ang masasabi ko naman po ay huwag tayong matakot na iparating ang ating mga boses, punayin ang mga maling gawa, at manindigan tayo sa tama at ipaglaban ang ating mga karapatan. Wow, strong words Very from strong. our Ate Kap. Kaya nga hindi ko siya malubos maisip noon nung when we started yung COVs. Si Kap hindi kumikibo ngayon. Nasa Diyos ko. sulok lang. Oo, nakakatakot yung mga sinasabi niya ngayon. Manindigan, lumaban, no, Ate Kap. Iyon din po, ma'am, malaking pasasalamat ko po sa sakop. Kasi hindi ko po magagampanan yung kung asan po ako ngayon na bilang isang public servant. Wow. Kung hindi po sa sakop, nagkaroon po ako ng kumpiyansa at lakas ng loob. Yeah. Ganun po ang kagandahan yun. Parang domino effect, no? Oo. Nakapagturo kami, nakapag-inspire kami. At the same time, kayo din, nakapag-inspire kayo ng At alam ng ko, ibang pag tao. nakikinig sina Ate Rosan, sina Ate Dred, sila, nung time na yon yung walang tigil naming, pag-train, yung training, minsan, kayo umabot talaga ng 1 year kasi tinutukan namin talaga kayo. Talaga po, iba yung batch namin. ma'am. Yes, oo. Ilang years Yeah. bago May tayo pagmamalaki po nakagraduate. namin, ma'am. Yes No, po. Ate Yason. Okay. So, Si Ate sa Ason. amin po ay, yun lang po, katulad ng sa kanya, patuloy na pagsuporta sa sulong padayon dahil kapag alam natin na sa ating sarili, kabahagi tayo sa success, di po ba ma'am? Yes po. Nito nagiging very proud tayo na ipaglalaban natin ang ating karapatan at may pagsisigawan natin ang tagumpay. Yan, galing-galing naman ng ating mga community Community organizing organizing volunteers, volunteers. Gio. At looking at the time, napakabilis ng oras, mga kaibigan. Mula sa usaping edukasyon, kalusugan at pagtugon sa sakuna noong mga nakaraang linggo, hanggang sa malalim na talakayan natin ngayong araw tungkol sa katarungan at kapayapaan, kitang-kita na ang alay kapwa ay hindi lamang isang konsepto. Ito ay pag-ibig na may kasamang gawa, paninindigan at tunay na pagbabago sa ating komunidad. Yan, tama ka, Miss Doris. No? At bago tayo tuluyang magpaalam sa huling episode na ito ng ating Radioton, magbigay pugay muna natin ang ating mga kakaluguran online. Basahin natin ang mga ilang mensahe mula sa ating Facebook Live. No? Sa mga comments and viewers, sa mga FB viewers, kay Alisa Antonio, Rosemary Bartolome, Reyna Ella Cabusaw, Rosemary Bautista, May Sullivan Reyes, Emily Sarmiento, Among Justin, may oras, Among Justin. Hello po, Among. Juvie Abellera, Jessica Santiago, Mary Jane Santos, Norwina Miranda,
So, may, yung iba no na viewers natin are from Yan our po yung OJT communities. natin, si Alisa. Ah, Hi! hello. Si Ate Jane, no? Mary Jane Santos. So we also have Innocencia Saking. Of course, si Mark Louis Vital. Si Ate Roma. Si Ate Roma Ornelin Bautista. Si Rose Namion. Si Ate Roma Reyes. No, hello po sa taga-Balibago po sila. Si Maria Soraya Canlas. Si Christian Borja. Sel Pamintuan. Helen Oxtero. Baby Panting and si Precious Lalo. For our sa mga FB comments, to amon Justin, maya pa oras mo rin po amon Justin. Salamat po. Para po kay Sok Rodriguez, hello po, magrasyang abak kay kayungan from LOMCLNP Porac. Oh. And then of course, our beloved director, Kenneth Alde. Maya pa oras po, love you all. Maya pa, Maya siglot pa po among. And then we have Ermeline Mendoza Bautista. Magrasyang abak po kay Kayungan. God bless po. O from SPMCI Kulubong. Isa po rin ito sa ating assisted communities. Of course. Kay Tita Rosana Lakap, very supporting. No? Tita Rosana Lakap. Maya pa oras po kay kayo, Kaptes and Ason. Yes. Thank you, Ate Rosan, for always being Being there, no, for our Masantol group. So si Ate Taytay, si Angelita Hilario Domingo, magrasyang abak po ka Alay Kapwa, Maya Pabak Kap Tere, Tita Ason, and Tita Rosana, Miss Doris and Chio. Yan. Para naman po kay Nathaniel Ruga, good morning po among Justin Gatos. Yan. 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 So, maraming salamat po, Ate Cap Maraming salamat and din Ate po. Azon sa inyong pagbabahagi ng kwento ng inyong komunidad. Kayo ang patunay na ang organisadong mamamayan ay may boses at may kakayahang magdala ng katarungan. Bilang pasasalamat, tanggapin po ninyo ang aming munting handog at ang pakilala na babasahin ni Geofrance Enriquez. The Roman Catholic Archdiocese of San Fernando, Social Action Center of Pampanga Incorporated, Certificate of Appreciation is presented to Ms. Maria Teresa Lakap in grateful recognition of his valuable participation as guest speakers in the Alay Kapwa Regioton 2026, Sulong Padayon Alay sa Komunidad, aired on March 25, 2026, 9 a.m. to 10 a.m. at 91.9 Bright FM. Her contribution reflects a steadfast commitment to promoting justice, peace, and the spirits of Alay Kapwa towards building empowered and self-reliant communities. Given this 20th day of March 2026 at the Archdiocese of San Fernando Radio Station, ASF Building, City of San Fernando, Pampanga. Signed by Reverend Father Justin G. Gatos, MDM, Executive Director, Social Action Center of Pampanga. So likewise din po, ito rin certificate of appreciation is given to Ate Azon Constantino Adriano. Thank you po. Thank you din po. Salamat po. Okay. So, salamat po muli sa ating mga ates, no? O bago tayo magtapos, baka may nais po kayong i-greet o i-shout out sa inyong mga kasamahan sa People's Organization or sa community. Okay, nais ko pong batiin ang buong kasapian ng nagkakaisang kababaihan ng Balibago Yeah. Incorporated. Hello Lalong-lalo po. na po ang aming masisipag na mga officers at mga COBs, Ate Jane Constantino, Ana Lindinto, and Aida Ambrosio. At siyempre po, shout out sa aming gwapo, mabait at masipag na at ever-talented na Kura Paroko ng San Agustin Parish, Kaingin, among Christian Ray Kayanan, at Kareng Maingeng Chapel Coordinators and PPC. May oras may po kay kayo pauras man. po. O Ate Cap. Din po, gusto ko rin batiin yung mga kalasag. Hindi ko na po Yes. sila babanggitin ng isa-isa. Isang magandang umaga po. At syempre po sa aming Kura Paroko, si among Carl Louie. Oy. Isang Hello po, magandang, umaga po. Tsaka At syempre, sa akin po mga
barangay council. Yes, at si Sir Raul, syempre. Pahabol din po, ma'am. Yes, sa sige aking po. brother husband na nagbabantay Ay, ng opo. tindahan ngayon. Ayan. Oo, no, yung Naiwan tindahan. ang mga asawa. Sige. So, mula sa kaibuturan ng aming puso, maraming salamat sa inyong pakikiisa sa buong serye ng Radioton. Ang inyong bawat like, share at higit sa lahat, ang inyong mga donasyon at panalangin ang nagbibigay lakas sa Social Action Center of Pampanga upang magpatuloy sa paghahatid ng kanawan at pagtataguyod ng justice and peace. So, ikaw, Gio, sigurado meron kang babatiin. Opo, binabati ko po ang buong sakop, no? Sakop staff sa Amon Justin at sa mga kasamahan po natin, no? Sa CBSU. Yes. At also po, binabati ko rin po yung mga assisting committees po ng sakop. No? Hindi ko na po kayo isa-isahin. No? Kilala niyo na po ang inyong mga sarili. Maya pa oras po kaya kayungan. Alright. Alright. Ngayon naman, bago tayo maghiwa-hiwalay, ialay natin ang lahat ng ating napag-usapan sa Panginoon. So, Gio, maaari mo ba kaming pamunuan sa ating closing prayer? Sa ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat sa pagkakataong ito na kami ay magsama-sama sa araw na ito upang talakayin ang mahalagang usapin ng katarungan at kapayapaan sa aming mga komunidad. Gabayan mo po kami na ang mga salitang narinig at ibinahagi sa araw na ito ay hindi lamang mananatili sa aming isipan, kundi magbunga ng tunay na pagbabago sa aming mga puso. Turuan mo kaming maging instrumento ng iyong hustisya na ipagtanggol ang mga naaapi at pakinggan ang tinig ng mga nangangailangan. Naway ang kapayapaang nagmula sa iyo ang maghari sa bawat tahanan, barangay at lungsod. Alisin mo ang poot at palitan ito ng pag-unawa upang mamuhay kami ng may paggalang at pagkakaisa. Basbasan mo ang aming mga tagapakinig at aming mga komunidad. Patuloy mo kaming gamitin upang maging liwanag sa gitna ng kadiliman. Ito ang aming munting panalangin. Amen. Amen. Sa ngalan ng Espiritu Santo. Amen. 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 At yes, to God be the glory. At dyan po nagtatapos ang huling episode ng Alay Kapwa Radioton 2026. Tapos na ang ating serye, ngunit ngayong papasok na ang mahal na araw, naway maging makabuluhan ang ating pagninilay at paghahanda sa mga banal na araw na ito. At syempre, pasasalamatan naman natin ang lahat ng naging instrumento sa success ng Radioton 2026. So, maraming salamat po Kay Bishop Dong Lavargas TD, kay Miss Carmena Sibal, kina Sir Myron Roque at Dr. Arthur Gallo, pinapasalamatan din natin ang mga parishioners ng Holy Rosary Parish ng Malusak. Of course. kina Tita Kap at kay Ate Ason. And of course, Bright FM staff. Maraming salamat po. And Father Pep Bakay. Siyempre, sa Sako family at kay Among Justin Gatos. Pinapangunahan ni Father Justin. Maraming salamat Maraming din po salamat sa full support para sa Radioton na ito. Of course, yung mga naging host natin, sina Brother Pao Maestrado, maraming salamat po. Kina Angelita Hilario at kay Jessica Santiago. Maraming salamat po. Kung sila po ang mga naging instrumento para sa success ng ating Radioton 2026. At kahit natapos na ang Radioton, hindi pa rin tapos ang Alay Kapwa season. Nawa maging bahagi na ito ng ating buhay bilang mga Katoliko. Sana patuloy tayong sumulong sa kabanalan at isabuhay ang pananagutan sa isa't isa upang maging tayong mga instrumento ng pag-asa sa kapwa. Yes, no, tama Miss Doris. Ang pag-aalay kapwa ay hindi natatapos dito sa radyo. Naway magbunga ito ng mas malalim na pananampalataya at patuloy na pagmamalasakit sa ating kapwa. Kaya nga, ituloy natin ang pagbabahagi, pagdarasal at ang pagtindig para sa katarungan dito lamang sa Alay Kapwa Radioton 2026, sulong padayon, pananagutan sa pagbabago, pag-asa ng Pilipino.
May tinig na muling bumabangon sa bayan. Mga kamay na dati magkakahiwalay, Ngayon'y nagtatagpo sa iisang taglay. Sa kwento ng masa, sa tibok ng dibdib, pag-asa'y sumisibol sa bawat panig. Hindi lang alaala ang lakas ng tao, kundi buhay na apoy na di maglalaho. Kaanang ganawan, itawid sikanan, itamuin people power. Kaanang ganawan, itawid sikanan, itamuin people power. sa paggunita ng ating kasaysayan, sa pakikiramay sa sugat ng bayan, sa sama-samang hakbang tayo'y titindig, magkakapit-bisi, walang manginginig. Sa kwento ng masa, sa tibok ng dibdib, pag-asa'y sumisibol sa bawat panig. Hindi lang alaala ang lakas ng tao, kundi buhay na apoy na di maglalaho. Darating tanawan, itamoy sikanan, itamuing people power. Darating tanawan, itamoy sikanan, itamuing people power. Tawalang tao ang ating sandigan, Katarungan ng ating paninindigan, sa pista ng diwa at pagkakaisa. bawat isa'y mahalaga, bawat tinig ay pag-asa. Darating panawan, itamoy sikanan, itamuing people power. Darating kanawan, itamoy sikanan, itamuing people power. Darating kanawan, itamoy sikanan, itamuing people power. Darating kanawan, itamoy sikanan, itamuing people power. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.